Uy, strike master, fish on. Uy, fish on. Uy. Ah. Hello guys, good morning. Welcome sa bagong fishing adventure natin. So kasama natin si Alex. Fishing tayo dito sa Agno, Pangasinan. Doon yung Apagatanan, kabila, Apagatanan Beach. So ang gamit natin ngayon is dot pa rin, UL Kapong 702 1000 series Shimano Shidona. Tsaka loaded siya ng 6 lbs na braid line. Tsaka ang lure natin is 6 grams Proveros. Tsaka ang leader line natin is 15 lb, sorry, 15 lb. So magta-try tayong mag-agis dito. Shout out kay Ricky Gomez ng Dagupan City sa Barangay Pugo, Pangasinan. Baka naman Sir Ricky. Tsaka sa mga tropa natin, shout out dyan. Tsaka sa 2,000 subscribers natin, shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat. O, agad na tayo. First cast. Ay, tamo. Magaspang yung tamo. Lalaki ng alon, hindi tayo makalapit eh. Natabi lang eh. Lapit tayo ng konti. Pisyo na, pisyo on. Yuhuy, kanuping, ang galing. Ang galing. Nice catch. Ayos. Sige. Damo ang nadadali na natin. Doon kami kasi may nagpapana. Dito muna tayo magagis. Subukan natin dito sa may batuhan. Strike, master, strike. Fish on, lapit na nung kumagat.
Uy, sana. Uy. Malapit na nung kumagat ah. Yun. Uy, nakawala. Sayang. Pero okay lang, pakakawalan ko rin. Kaso hindi ko nakita. Yung ano yata. Yung anong tawag doon? Yung bawal huliin. Anong tawag doon? Lapit na nung kumagat eh. Lumipat na naman tayo mga master kasi lumapit yung nagpapana, yung mga spearfishing, yung mga gamit natin nandito. Si Alex nandun, nag-aagis na. Try natin doon. Ay. Walang mga bahay dito. Kaso madaming ano, nag-spearfishing, papana. Mag-ingat tayo sa ano, bato, matalim, kayong alon malaki. Maalon eh. Strike. Uy, tanggal. Uy, tanggal. Tanggal master. Puro na-unhook tayo. Dito lang sila nandito lang sila sa malapit. Strike master, strike. Strike, fish on, fish on. Fish on. Uy, lumalakas. Uy. Uy. Laking kanuping. Nakadali din tayo. Yes. First catch mga master. May kumagat na kanina. Ayun, nadouble hook siya. Yun. Tingin natin sa lagayan para may ano na tayo, huli na tayo. Biglang kumagat eh. Biglang kumagat eh. Ito yung gusto natin mga master. Nagis pa tayo. Ginaginaw na ako. Nabasa na ako eh. Basta na ako. Ito tayo.
sumabit yung ano, hook niya, malaki yata. Wah. Sabi. Giniginaw na ako. Uy, strike master, fish on. Uy, fish on. Uy. Ah, malakas. Ah, mukhang malaki ito master. Ah, fish on. Huwag kang matatanggal ah. Ah, mukhang malaki ito master. Oh, mabigat eh. Ah, Uy, tanggal master. Dito pa. Para ko tanggal. Ah, mabigat eh. Kaya to. Yun, sabay natin sa ano. Lumalapit na. Ah. Oh, tiga rito. Huwag kang matatanggal. Wah. Sana di magasgas. Hindi ko masgas sana. Uy, parang tribali master ah. Uy, malaki yata. Ito tayo. Tara. Tribali mga master. Huwag kang matatanggal. Ayun. Yeah. Woo. Woo. Ayos. Woo. Sabi ko na tribali. Ayos. Tagalin natin yung hook. Tribali. Ah. Parang gusto ko sabigi. Sabigi ka lang. Ah. Hirap Kanya tanggalin. pala dito. Oh. Bluefin Tribali. Wow. Umahali yung isa. Malakas eh. Sabi ko na talakitok eh. Yun. Sobrang ang taas na ng tubig mga master. Baka hindi kami makadaan doon sa dinaanan namin doon. Masyadong malalim na yung tubig. Yung mga inaapakan namin naabot na ng adon. Kaya huminto na kami nag-agis. Baka maanod pa kami doon sa malalim. Ito yung mga nahuli namin. Huminto na rin kami nag-cast. Nakahuli tayo ng isang Bluefin Tribali tsaka isang canoping
Si Sir Alex nakahuli ng lapulap tsaka isang kanuping. Ayan. So yun lang yung nahuli natin mga master. So hanggang dito ko na lang tatapusin ang ating fishing adventure mga master. Merry Christmas and a Happy New Year. Alright.